Naka-safety naman si kuya, no? May ano yun, may yung... Naka-safety siya, no? Oo, yun o, galing yun. What's the S stand for? It's not an S. It means hope. Excuse me. Ang galing mag-brake. Basic. Yan po si kuya. Abante. Nagtuturo po si kuya papaano magmotor. Kaya gusto ko na rin bumili ng motor. Dapat ano. Meron na akong dahilan para magmotor. O yun o, ganun. Naka-safety naman si kuya, no? May ano yun, may yung... Naka-safety siya, no? Oo, yun o, galing yun. Hindi lang halata, no? Oo, may ano yun, ano yun. Paul! Kaya mo yan, kaya mo yan. Sanay si kuya, napapangat yung motor, eh. Oh. Siyempre. Siguro sa preno rin yun, no, bro? Oo, sa technique din yun. Saka yung puwersa din, kailangan technique. Ayun, no? Ayun, no? Ah, yun ang Papaangat to. papaangat pala. Yun palang basic ng Natanawa si kuya. pag-aabante. Pag ipipreno mo na, sabay hila ng mga ano Kaya bela. gusto pumunta ng K-Dirac, eh. Kung di nagsushooting si kuya, nagmamotor. Nagtuturo siya. Ay, si ate! Ate Arlene! Woo! Ate Arlene, oh! Hindi daw siya makakadaan. Hindi daw siya makakadaan. Nagtuturo. Sabi ni kuya, may nagpa-practice na daan si ata. Binitos, tara na dito sa KDR Cup. At huwag niyo kalimutan na mag-share, mag-like, at mag-subscribe. Huwag niyo rin kalimutan na pindutin ang notification bell.